Liig ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisha! Good evening! It's me, DJ Rocky Tera, ang tagapag-alaga, tagapagsiwalat at tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. Dito lang yan sa Top Secrets. At meron nga po tayong caller on the line. Hello, Shaira from Quezon City. Hello, Shaira. Nandiyan ka pa ba? Hindi ka pa ba inantok? Hello, Shaira. Shaira. Shaira, magsalita ka. Igalaw mo ang baso. Shaira. Shaira. Hello po. Ayan. Shaira, akala ko nawala ka na. Luluha na sana ako ng todo. Shaira, anong ginawa mo? Bumanyo ka ba? May inayos ka, no? Hello, Shaira. Nag-e-echo po. Nag-e-echo pa. Ano yung echo? Shaira, ano yung echo? Explain Ayun, mo okay naman na. sa akin. Okay na po yung boses. Ano ibig sabihin ng echo? Bumabalik yung boses. Echo. Akala ko meron ng term na ginagamit ngayon yung ibang mga utaw na parang nag-e-echo na echo sa linya ng cellphone. Akala ko ganun. Yung pala echo. Okay. Ang arte ko lang kasi. Feedback pala. Nag-feedback. Okay na tayo ngayon. Naririnig mo na ako ng klaro. Okay na po. Okay. So, Shaira, sa mga kakapakinig lamang po ngayon, no, si Shaira po ay merong top secret. At ang top secret niya ay nagkaroon siya ng karelasyon na merong asawa. And nag-end yung relationship nila nung taong merong asawa nito lang July. Tama ba? Hello, Shaira. Opo. Tama ba yun? Yung pagkaka-recap ko? Hindi na kayo nagko-communicate? Hindi na po. Ayan. Pero ngayon, sa pagkakaintindi ko dun sa sinabi mo kanina, wala ka na dun sa trabaho na pinapasukan mo dati? Oo. Yes po, wala na. Wala na. So, saan ka nag-work na ngayon? Wala na po. Bahay lang po ulit. Bahay ka lang muna. Nagpapahinga yung puso mo. Yes po. Pahinga yung puso, yung utak, saka yung katawan. Ayun. Medyo tagtagan ba sa trabaho? Sakto lang naman po. Kasi yung environment din po hindi na healthy. Medyo toxic, kumbaga. Sa mga kaopisina ba ninyo o mga katrabaho ninyo, wala bang nakakahalata na nagkaroon kayo ng relasyon nito ni Rigor? Wala po. Wala din po talaga. Wala So, wala paano silang kayo idea. Ano lang po kapag halimbawa gantong oras yung pasok ko or kapag off ko, Magkikita kayo? nagkikita po kami. Umuuwi ba siya sa'yo? Hindi po. So, nagkikita lang kayo paminsan-minsan? Nagche-check? Siguro ano po, mga twice or Twice or thrice? thrice a week. Yes. Okay. Uy, merong sumasagot din dyan sa katabi mo, ha? Sino ba yan? Kaibigan mo ba yan? Tropa mo ba yan? Sabihin mo sa kanya, hello, ha? Parang naging inuman kayo dyan, ah. Nag-e-echo po talaga yung boses ko nga din po naririnig ko.
Ano bang mo? Gumagamit ka ba ng cellphone na nanonood ka ng live ko? Or Ay, wait lang. naka-Viber ka lang? Tanggalin mo kasi yung cellphone mo na isa. O tanggalin mo yung panonood mo ng live. Dito ka mag-concentrate sa pakikinig sa akin through a Viber call. Okay na? Kaya may delay ka eh. Hindi ka naman delayed. Or baka may nakikinig dyan sa inyo na naka-speaker. Hello, Shaira. Magsalita ka. Kasi kung hindi ka magsasalita, di wala na akong kausap. Okay na po ba? Ayan, okay na. Okay ka na? Okay na tayo. Ayun, okay na. Ang puso mo okay pa ba? Okay na po. Okay na po yung puso ko. Sure ka ba dyan? Okay naman po. Kasama mo anak mo? Sa bahay po. Ilan anak mo? Isa. Nakilala ng anak mo yung naging karelasyon mo na tong nakaraan? Opo. Ang Kumusta dami yung... din pong times na niya po, encounter niya. Oh, so parang naging semi-daddy figure itong si Rigor sa anak mo? Hindi naman po kapag nabawang pupunta lang po dun sa trabaho, ganyan. Sa mga, may isang beses po na may outing. Yan. Nasama mo. Yung asawa ni Yes, Rigor, hindi niya sinama sa outing? Kasama din po. Kasama niya. So, paano yun? Nakaw na tingin lang? Natingin lang. Tapos, message po ko na rin din dito sa Viber. Sa Viber kayo nag-uusap. Nag-check-in kayo? Opo. Talaga? Nag-check-in kayo? May ligay sa check-in? Kapag nakikita lang po kami every off. Di nagda-dine-in kayo. Drive-thru. Hindi eh. Hindi. Check-in Hindi talaga. talaga check-in. kami nakakalabas. Two-piece. Ano lang. So ngayon wala na kayong communication ni Rigor at mukhang half-hearted ka pa as of the moment kung kukulitin mo ba, kung i-message mo ba o hindi na. Ubo na ba yung desisyon mo? Ano po kasi madalas naman kaming ganito. Yung tipong hindi kami mag-uusap ng ilang linggo. 2 weeks na po ang pinakamatagal. Ganun. Then siya po yung mag-a-approach na una na makikipag-usap. Then parang wala lang pong nangyari. Parang nagka-comeback lang din po kami. Ganun. Okay. So meaning, Kaya nag-aantay ka lang yes. ngayon. May part na ganun na baka nga parehas lang pong napapahinga. Ganun, wala ganun po talaga kami lagi Itong months namin, ganun lang po yung routine. Kaya ngayon parang nagwe-wait pa po. Ina-accept na paunti-unti. Tapos ilang taon na kayo, if you don't mind me asking? Ilang taon na nangyayari tong lahat ng to? 7 months na po. 7 months. 7 months. Tapos on-off kayo. So 2 weeks di siya magpaparamdam. Tapos kung kailan ka lang niya gustong balikan, babalik siya sa'yo. Ganun ba yun? Yes. Ganun na nga po. Di mo ba naisip na meron din siyang iba? Ano po aware naman ako na yun nga, may asawa, magkasama. So, ngayon, parang nag-aano na din po ako sa utak ko na huwag naman sana, pero parang ang hirap na po nung pag 3 na kami. Pero inaano ko na lang po na siguro nga ganun. Inaano ko na lang po, ginago with the flow ko na lang po lahat. Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Like, gusto mo pa bang makatagpo talaga ng pwede mong asawahin? O gusto mo ba na yung go with the flow ka lang? Anong plano mo sa buhay?
Siyempre gusto ko naman din pong mag-settle. Mhm. Yung tipong ano na po, pure na po. Maka-settle na po, may sariling pamilya, kakaroon na po ng tatay yung anak ko. Mhm. Talagang pagmamahal na po na hindi kailangan na ganito. Mhm. Ayun, alam mo pala eh. Alam mo yung gusto mo. So meaning, yan yung dapat mong tahakin kasi yan yung gusto mo. Yan yung ideal na gustong tahakin ng isang Shaira sa buhay. So payag ka ba na pag bumalik uli itong si Rigor, tapos sasabihin niya, tara, mag-chicken tayo. Oo ka o pakipot ka lang muna o hindi na talaga? Gusto ko na nga din pong matutunan na humindi. Kasi nasasabi ko po ngayon na ayaw na, tama na po kasi ganyan na nga po yung setup. Mhm. Alam ko, aware po ako na ganito din yung setup. Mhm. So nasa akin na po talaga yung desisyon Mhm. na umayaw. Mhm. Pero pag andyan na po yung na umuurong, Kasi rumurupok ang mga sanga. rumurupok, Rumurupok. May relapse na nagaganap. eh, Anong gusto mong mangyari sa anak mo? Anong Ayun pamilya po. yung gusto mong ibigay sa kanya? isa pa po yan sa reason kung bakit. Hindi ko din po alam kung bakit napasok ako sa kanyang kasi sa totoo lang po. Ayan po yung reason kung bakit hindi po yung pamilya ng anak ko. So, ang laking pagkakamali po na pinasok ko na eto, huhugot ako ng lalaki na galing lang din po sa ganong sitwasyon. Hindi po yun yung pinangarap ko, sa totoo lang. Wala po ako dun sa Sandali lang ha. daan. Yung aso ninyo, mas nangingibabaw na yung boses niya kaysa sa'yo. Aso nyo ba yan? Parang Sorry po. umaapela yung aso ninyo eh. Kaya, hindi ko alam kung umaapela siya o nag-a-agree siya sa sinasabi mo eh. Pero i-recap ko lang yung sinabi mo kanina ha. Iklaro ko lang ha, for the benefit of our listeners out there na hindi masyadong narinig yung sinabi mo kanina. Tama ba yung pagkakaintindi ko na yung una mong minahal, I mean yung tatay ng anak mo, same din ba yung situation sa minahal mo recently? Hindi po. Parang kumbaga, kaya nga po nasira yung pamilya namin dahil may kabit po yung partner ko noon. So, Okay. Mhm. parang ang nangyari, parang wala na din pong pinagkaiba. Na, nandito ako sa sitwasyon na to na, Hate na hate mo. like, yes po. Kumbaga, hate ko. nandito ka Tas, sa sitwasyon na ito na sumira ng pamilya mo dati. Yun po yung hanggang ngayon hindi ko po maintindihan na bakit nandito ako sa sitwasyon na to. Masasabi mo bang nagmamahal ka lang? Hindi po eh. No, anong tawag Parang dyan? Naglaylandian Parang na parang nung una po talaga ang ko lang is yung mga financial na nagbibigay niya. Tas habang tumatagal nagkakaroon na po ng pagmamahal na hindi ko naman po hiningi or kailangan yung pagmamahal na yun. Parang ang kailangan ko lang talaga yung nabubuhay po. Niya ako Nabibigay niya sa sa'yo mga yung bagay, kailangan. sa mga nabibigay niya. So, na-inlove ka dun sa idea na secured ka dito sa taong to. Na naibibigay Yes po. niya yung financial na pangailangan mo. So, now na wala siya sa buhay ninyo, so parang feeling mo incomplete ka at hindi napupunan na yung mga ibang needs ninyo.
Baka ang hinahanap mo ay MMMMM. Alam mo yon? Matandang mayamang madaling mamatay. Ay, mali pala. Tama pala. Matandang mayamang madaling mamatay. Oh. Yun talaga, instant. Meron ka ng yaman doon. Pero, nare-realize mo ba yung gusto mong mangyari sa pagiging practical mo lang? So, ngayon, Shaira, hindi pa ako sure kung ano talaga yung gusto mong mangyari kasi mukhang pag nag-text sa'yo si Rigor, feeling ko babalik ka agad sa kanya. Parang, sige, okay na, lulunukin ko na pride ko kasi for practical reasons, para lang maibigay nito yung pangangailangan ng pamilya namin. Sige, go. Hanggat hindi mo pa nahanap yung the one mo, feeling ko hindi ka pa bibitaw eh. Pero, nasa sa'yo naman yan. Anyway, Shaira, gamitin mo na itong pagkakataon na ito para magbigay ng mensahe para kay Rigor. Go ahead. Ayun nga po, aware ako na mali, pero parehas naman po kami naging masaya. Ayoko na po sana mag-expect or mag-antay kasi hindi po talaga ganito yung gusto ko. Ang gusto ko na lang mag-move forward, memories na lang yung iisipin ko. Mamimiss ko siya, kailangan ko siya, pero ayoko na pong mag-settle sa ganitong sitwasyon kasi po, yung karma nandito na eh. Hinanap na ako ng karma. Ang gusto ko na lang po sana is may peace of mind na po parehas. Gusto ko lang pong mag-thank you. Mag-thank you ng bonggang-bongga. Sa lahat ng tulong, sa mga bagay na ibinigay niya na hindi ko din hiningi. Ayun kasi siya, ayun ka kasi kahit hindi ako manghingi, napaka-open arms mo. Sabi mo nga sa akin, ako yung magiging karma mo kapag hindi ka naging mabuti sa akin. Ayun lang po. Thank you. Ingat palagi. Ayan. At Salamat. pasensya na. Salamat, Shaira, ha? At talagang sobrang lakas na ng boses ng aso ninyo. Hindi ko na kaya. Anyway, Shaira, sana kahit papano ay napagaan namin ang bigat na nararamdaman mo at sana makapag-isip-isip ka na talaga kung ano yung pinaka nararapat para sa anak mo at para sa sarili mo. You deserve a kind of love na wala kang kahati. You deserve a kind of love na ini-envision mo buong pamilya pero masayang pamilya, walang sinisirang iba. So I hope yun yung mapuntahan mong lugar at sana kahit gaano pa kasakit yung mga unang hakbang at kahit gaano pa ka-bumpy yung mga unang daan na madadaanan mo, sikapin mo pa rin na mapuntahan yung lugar na yon. Yes po. Alright, thank you so much, Shaira from Quezon Thank City. you po. Thank you. Thank you po, Miss DJ Rocky. Salamat. Ay, hindi ko na kinaya yung ingay ng aso, guys. Ang hirap talaga pag live, no? Pero I think this is the beauty of this show kasi it's very raw and at the same time, very pet-friendly. Diba? Saan ka nakakita ng show o nakarinig ng show sa radyo na pet-friendly? Love radio lang yan, oy. Diba? Kahit gaano pa kaingin yung aso, I was so patient to listen to Shaira's story. Bakit? Kasi nga pet-friendly tayo. Diba? Sobrang love namin yung mga dogs. Sobrang love namin yung mga pusa. Sobrang love namin lahat ng mga animals. Kaya kahit hayop ka, pwede kang tumawag dito. Animal friendly kami dito. Tandaan nyo yan. Anyway. 2 linggo na po, no? Today marks my 2nd week bilang panggabi. I mean, dito sa new time slot ko na 9 to 12 midnight. Little by little, marami akong natututunan.
Kasi magkaiba yung feeling kapag nasa hapon ka or nasa umaga ka kapag nasa gabi ka as compared to nasa panggabi ka. Masasabi ko na yung mga tao at this point of time, parang gusto lang nilang maglabas ng nararamdaman nila. Parang ang daming mga tao as of this moment na parang bang nagninilay-nilay. Yung nakahiga sila sa kama. Or ikaw, 'di ba? Nakahiga ka sa kama or nakahiga ka sa sofa, nakatambay ka dyan sa harap ng bahay ninyo o dyan sa opisina ninyo, nagsiselfone ka o nagraradyo ka, kung ano mang ginagawa mo. Pero lumalakbay o naglalakbay yung isip mo. Ang dami mong mga senaryong nabubuo sa isip mo. Ang daming mga tanong sa isip mo na parang minsan akala mo walang sagot o minsan akala mo may sagot na definite pero hindi mo pa siya makukuha sa ngayon. Kailangan mo munang umakto para makuha mo yung sagot. So, I hope this program really helps. Kasi yun naman talaga yung wish ko na kahit papaano makatulong sa mga taong may bigat na nararamdaman ngayon. Kung mabigat yung nararamdaman mo ngayon, huwag kang mag-alala. Bukas yung programang ito para kahit papaano gumaan ng kahit 1 kilogram lang yung heavy load na nararamdaman mo. I am not here to judge you, but I'm here to observe. Charot! To listen. To listen to you. And kung kailangan mo ng pieces of advice of yours truly, then I'll give you. At yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon, yeah, they also want to give their opinion. Pero hanggang dun lang yun. It is your life. It is your journey. At kung ano man yung pinagdaraanan mo sa buhay, I hope tuloy ka lang. Yung buhay naman, di perfect yan Maraming bumps on the road. Ang daming magaganap sa'yo. Pangit. Maganda. Sakto lang. Mga shits. Mga kung ano-anong kalokohan. Pero di ba yun yung masaya sa buhay? Yung marami kang experiences. Kasi dun sa mga experiences na yun, doon ka magkakaroon ng wisdom. Naalala ko dati, nung nagsisimula pa lang ako sa radyo, sobrang wala akong ma-share. Alam niyo kung bakit? Kasi loveless ako. NBSB ako. Pumasok ako ng radyo, wala akong ma-share. So sabi ko, sana maka-experience ako ng heartbreak para may ma-share naman ako sa mga usaping pag-ibig. Hindi siya nangyari agad sa akin. At sabi nung iba, wag kong hilingin kasi masakit. And then eventually it happened to me na hindi ko hinihiling, hindi ko pinipilit. So right now, hindi ko masasabing eksperto na ako pagdating sa pag-ibig. But I'm just here to listen to all of you. So kabisyo, if you wanna share your secrets to me, share it. Makikinig ako. So hanggang sa susunod uli nating pagkakarinigan. Dito lang sa 90.7 Law Radio, nakapiling ang inyong Basta Princess, DJ Rocky Terra. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!